Nagpa-beach muna kami ngayon guys para wala yung init pa. Kasama ko. Yan. Si Rodmar. Ito naman si isa. Happy Sunday guys. Fabian Beach. Shout out sa mga taga Fabian dyan. Pa-beach muna kami ngayon guys para wala yung init pa. Kasama ko. Yan. Si Rodmar. Ito naman si isa. Happy Sunday guys. Fabian Beach. Shout out sa mga taga Fabian dyan. Yan, tingin-tingin kayo dyan. What's up guys? Good morning. Tapos sa yung tanawin, lahat ng tao. Barangay, no pilihan. Gawin natin ngayon sa ligo muna tayo sa dagat para sa init na araw na to. Dulo pa tayo para hindi tayo maiwanan. Laki pala ng beach. Yan beach. Yan. Lahat na. Lahat na natin ang kagyan. Ikaw, Malasya, wala minus. Dagupan. Matagang Pangasinan. Lahat.
Dragon boat po. Dragon boat. Yan, dragon boat pala. Siya. Dito na, por. Doon na sila. Ayan. Ganda naman mag-tour. Tour. Pantal, Dagupan. Sport, Dagupan.